masarap. Miga, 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 shout out, Leonora. Sister Carino, thank you. Yan, masarap yan sa tinulang isda. Masarap to sa halo, halo-halong gulay, nilapwahan, lami ni healthy malonggay. Hello, mega shout out Carolan. Carol and vlog. Hello, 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 mega shout out. Ito yung ko, background ko, yung malunggay. Masarap. Salamat, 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 salamat sa pagpunta. Salamat sa tamsak, mga babes. Thank you, thank you, thank you. Beautiful leaves. Kasi panay araw-araw dito umuulan. Kaya yan, maganda ang maganda ang tubo niya. Hello, Carol. Hello, hello rin sa'yo, sis Carol. Thank you for coming to my live stream. Shout out Carol, mega shout out Leonora, mega shout out Oscar. Sarap yan, friend. Napaka-preso. Oo nga, super healthy talaga yan. Super healthy talaga to, mga sister. Sariwang sariwa. Ito ang pinutulang ko last 2 weeks ago. Ito yung pinutol ko kasi gusto ko bagong salingsing, bagong dahon, fresh. Oo nga, Sister Carol. Oo nga, super healthy talaga to. Thank you sa pagdalaw, Sister Carol. Salamat sa pagpunta. Yeah. I want to be a new lips. Isn't this the same as the other long one? Yes. Same. Healthy. Healthy. Yeah. You still come up. The one who job like that. Oh, the uncle no come. I chop everything. Oh, you chop ah? Yeah. Hello, sister Carol. Ang ganda ng garden mo. Thank you, Sister Carol. Mega shout out Leonora. Ang sarap niya. Fresh na fresh. Oo nga, sis. Hi, Tamsak. Maraming salamat sa Tamsak. Hi, mega shout out Linmi. Mega shout out Linmi. Thank you for coming to my live stream. Ito yung mega shout out Hana Vlog. Hi, hello Hana Vlog. Good morning. Thank you sa tamsak, mga sister, mga legit friends. Thank you. Tinanggalan ko yung mga dilaw-dilaw. Sariwang gulay, malunggay. Masarap. Gustong-gusto ko yung amoy niya. Napaka-strong. I like.
Thank you sa thumbs up, mga babes. Ito, oh. Rambutan yan, sis. Yan. Rambutan. Gai ko. Oh. Halika dito, Sister Hana-Hana Vlog. Masarap tong malunggay. Fresh ko. Masarap sa sabaw. Gai malunggay, be. Oh, sure. Halika dito. Iwanan ko muna kayo, ha. Magmamap lang ako sa kusina. Diyan muna kayo. Maya-maya mga magpapalaro ako. Pero isang oras lang ang 1 hour. Play. Gamay. Pera gamay. Diyan muna kayo, guys, ha. Mga legit bisdak, welcome mga bisdak, welcome. Out muna ako, sis, ha. Mag-edit lang ako video. Hihi. Maraming salamat, Sister Carol, sa tamsak at sa pagbisita sa El Asco. Thank you so much. Good morning. God bless you. Okay, sister. Salamat. Salamat sa tamsak, sister. Sarap ba sahog sa parot yan? Anong parot yan? Okay, Sister Carol. Bye-bye. Thank you. God bless you. Maraming salamat sa tamsak. Sige, kumuha na lang kayo dyan. Mamitas na lang kayo ng malunggay. Free.
Hello, good morning. Mega shoutout everyone. Mega shoutout. Mag-start na ba tayo? Hello, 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 hello. Ang mapapanalunan, 2 oras, watch hour. Huhulaan nyo lang ang dulo ng numero ng pera. Mag-type ng 1 kung ready na ang lahat. Hello, hello, hello. Mega shoutout. Well, mega shoutout everyone. Ready na bang lahat? Game na ba tayo? Game na ba tayo? Hello, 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 sis Winnie Chong. Good morning, good morning, good morning. Mag-start na tayo ng palaro. Mag-type ng number. Ready na ba kayo? Type number 1 kung ready na. Ang kate ng ilong. Good morning. Mega shout out to you. Type number 1 kung ready na kayo. Huhulaan nyo lang ang dulo ng numero ng pera. Mapapanalunan nyo 2 oras. Hello, hello, hello. Isa pa lang ang nag-type ng number 1. Isa pa lang ang ready to game. Hello, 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 hello. Mega shout out. Good morning, good morning, good morning. Type number 1 ang ready. O, 2 na ang ready. Si Hana at saka si Leonora. Hello, mega, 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 mega shout out. Busy sila, host. Huhulaan nyo lang ang 2 numero, ang dulo ng hello, hello, hello. Start na tayo, start na tayo. Hindi madali hulaan kung isa lang. Di ba mag-partner yun? 2 number. Hindi.
Sis Leonora, mag-isa ka lang naglalaro. Sis Leonora, wala kang kalaban. Ikaw na ang mananalo niyan kasi mag-isa ka lang naglalaro. Tawagin mo yung ibang kasamahan mo, Sis Leonora. Sis Leonora, madaya, tatlo-tatlo yung sagot. Hindi. Sis Leonora, qualified ka. Tatlo-tatlo sagot mo. Hindi. Dali, sandali lang. Check ko. Wala. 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 Wala pa. Hindi na mag-glow-glow kasi basta
Wala pa. Wala pa. Wala. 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 Mega shout out Dudong. Thank you sa tuslok. Wala. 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 Oh. Wala pa may nanalo. Oops, tama na, may nanalo. Tama na, may nanalo. Thank you so much, Brother Mel TV. Tama na, may nanalo na. May nanalo. Si Leonora ang nanalo, 2 oras. Ang nanalo, si Leonora. Ayan o. Ayan ang numero. 5-4. Si Leonora ang nanalo. 5-4. Yan. 5-4. May nanalo na. Si Oscar kanina, ang sinagot niya is 5-3. Muntik ka ng manalo, isa na lang.
Mega shout out, may nanalo na si Sis Leonora. Congratulations. Maraming salamat, mega shout outs. Mega shout out Dodong. Dodong Mel, mega shout out. Thank you Dodong Mel. Thank you sa 9 billion viewers dyan. Thank you so much. God bless you guys. Sige, magdikitan muna kayo dyan mga guys. Magaan ako ng pangalawang games natin. 10 games tayo meron ngayon guys.
Hello, hello, good morning mga bisdak. Ito, nandito sa loob. Hulaan nyo kung anong laman nito. Hulaan nyo kung anong laman nito. Mega shoutout, nandyan na ba kayo? Next games na tayo. Pangalawang laro. Pagkain, hulaan nyo kung anong pagkain. Hindi. Pagkain, nandito sa loob. Hindi tubig.
Bilisan mo na, Oscar. Ang bagal nito sumagot. Hindi. Bilisan mo kasi paulan na. Pag umulan, pupunta ako sa loob ng bahay. At saka medyo malamig dito. Asa na mga kalaro? Yung mga kalaro mo, mga busy. Nasaan na yung iba? Nilagang mani. Hindi. Di imbis. Mega shout out di and thank you sa pabigi. Thank you brother. Thank you so much. Salamat sa 7 billion viewers dyan. 7 billion viewers dyan. Thank you. Oscar, bilisan mo. Sis Leonora, nasan ka na? Hi, Hana Vlog. Umaambon na. Inuulam. Oo, ulam yan. Inuulam. Laan mo. Huhulaan kung kung anong nasa loob nito, pagkain. Sa loob nito, pinako ko pagkain. Hulaan nyo. Pwede ulam, pwede. Dry meat, hindi. Beans, hindi. Pork dry, hindi. Pagkain. Pork dry, hindi. Biscuit, hindi. Hindi biscuit, hindi biscuit.
Mga bisdag, thank you so much sa pabiji. Maraming salamat brothers. Sidik Mel TV sa pabiji. Dalawang nilagay. Ano mo? 10 billion viewers dyan. Thank you, thank you. Okra, hindi. Prutas ba? Hindi. Dahon ng dahon ng malunggay. Hindi. Prutas ba? Hindi. Hindi prutas. Talong. Hindi. Hindi talong. Hindi. Malapit na si Oscar. Dahon ng malunggay, hindi. Hehe. Talong, hindi. Repolyo, hindi. Malapit na si Oscar. Kamatis, hindi. Chips. Hindi chips. Hindi. Malapit na si Oscar. Makahula, okra, hindi. Talong, hindi. Kamatis, hindi. Repolyo, hindi. Sitaw, hindi. Hindi chips. Hindi karne. Patani, hindi. Saluyot, hindi. Oo, may nanalo na. Nanalo si Oscar. Hello. Mega shout out, nanalo si Oscar. Nanalo si Oscar. Congrats, Oscar. Nanalo ka ng 2 oras. Hi, Hana Vlog. Hello rin sa'yo. Oo, tama ka, Patula. Ipapakita ko sa inyo, baka sabihin nyo, dadaya ako ah. Patula. Oh, patula. Yung panalo mo, ibigay mo kay ano, kay waray-waray, kay waray-waray. Dalawang oras ang napanalunan mo. Pag sinabi niyang gulay, klo. Oo, mabilis yung hulaan pag sinabi ng gulay.
Kaya yung sinabi kong malapit ka na makaano kasi doon sa gulay na yun. Haha. Para yun na panalunan mo, Oscar. Okay, pangatlong games na tayo. Hello, hello, hello. Mega shout out sa inyo dyan. Pangatlong ano na tayo, pangatlong games na tayo, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you sa 11 viewers dyan. 11 bell. Thank you sa 11 billion viewers. Hi, mega shout out Hana Hana Vlog. Mega shout out Handsome Physical. Welcome to my live stream. Thank you so much sa thumbs up. Mega shout out Kisi Raman. BG lang host. Okay. Talong hindi. Mahilig ka sa talong eh. Sadik Mil TV, thank you sa pabiji, brother. Oscar, hindi talong. Mega shout out Judita Vlog. Thank you guys. BG Handsome Isikel, thank you sister. Hulaan, anong laman nito? Hulaan. Pagkain, pagkain, pagkain. Pagkain ang laman nito, pagkain. Hulaan, anong laman nito? Hulaan. Pagkain, pagkain, pagkain. Pagkain ang laman nito, pagkain. Chips, hindi. Hindi chips.
Hindi mas. Mika siya. Hindi chips. Hindi bread. BG. Mika shout out Judita Vlog. Thank you sa 11 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Kamuting kahoy. Hindi. Saging, hindi. Magsulat ka lang ng marami para mabilis mahulaan mo, Oscar. Ikaw na ang maglaro kay Sis Kat. Mangga, hindi. Kamuting kahoy, hindi. Pagkain. Wala siya dyan. Wala siya. Hindi ko pala na-share. Langka, hindi. Hindi langka. Thank you sis Winnie sa thumbs up. Hula na. Pagkain. Humina signal ko. Kaya pala. Sige na, para madagdagan yung ng palalab mong kamutin talbos, hindi. Chico, hindi. Kiwi, hindi. Grapes, hindi. Patatas, hindi. Ang galing talaga ni Oscar. Pinya, hindi. Carrot, hindi. Strawberry, hindi. Potato, hindi.
Prutas ba? Hindi. Hindi siya prutas. Duhat, hindi. Sweet potato, hindi. Hindi prutas. Hi, Hana-Hana. Magandang umaga. Hello, sister. Hi. Bread, hindi. Chips, hindi. Langka, hindi. Kalabasa, hindi. Pritong isda, hindi. Tumunog. Pritong isda. Sweet sweet or salty? Hindi salty, hindi sweet. VG. Hello, DM. Onion, hindi. Hindi sweet, hindi salty. Onion, hindi. Garlic, hindi. Ginger, hindi. Bawang, hindi. Kamatis, hindi. Itlog, hindi. Bigyan ko kayo ng clue. Ginagamit to sa pag nagluluto kayo ng may sabaw. Oil, asin, hindi. Hindi asin, hindi oil. Pag nagluto kayo may sabaw, sampalok. Hindi sampalok. Basta pag magluto kayo ng nilaga, sampalok. Tablespoon. Sibuyas. Tanglad. Kamyas. Hindi kamyas. Paminta. Hindi. Pag magluto ng sinabawan, masarap yan. Pichay. Dahon. Pichay, hindi. Iba.
Masasabi mo gulay. Pwede siyang tawaging gulay. Kangkong, papaya, hindi. Pichay, hindi. Radish, hindi. Paminta, hindi. Sili, hindi. Kamote, hindi. Pag nagluto ng sinabawan, hinahalo namin yan. Bombay na dahon, hindi. Hindi. Kamunggay, hindi. Dahon sa chili, buto-buto, hindi. Karabo. Anong karabo, brother? Brother Mel TV. Karabo. Anong karabo, brother Mel TV? Garbage. Kimchi. Kimchi. Hindi. Ang karabo ba is kimchi? Yung ba ibig sabihin? Potato. Garbage. Hindi garbage. Ano sa Tagalog ang karabo, host? Karabo. Hindi ko. Karabo. Carrot. Hindi mushroom, hindi. Pag naluluto ng nilagay yung sa sabaw at napakasarap nun. Okra, hindi. Dried mushroom, hindi. Mushroom, hindi. Carrot, hindi. Ano sa Tagalog sa karabo? Karabo ko sa saging, hindi. Mag-isip kayo kung ano pang ibang sinasahog sa sa mga sabaw. Saging, onion leaves, pako, labanos, hindi labanos. Saging na saba, hindi. Nakatikim na rin ako ng sabaw na may saging na saba. Masarap yun. Pag nagluto ang tito ko ng baka. Oregano host. Yung karabo. Karabo. Oh, karabo. Hindi. Gabis din. Hindi. Sayote, hindi. Yung malaki nito, pwede siyang lutuin rin. Yung malaki, pwede siyang lutuin na minatamis. Ito kasi pwede rin gawin minatamis, maliit. Pwede rin Lego. Lego muna. Sige. Brothers and okay. Heret na host ka sayote. Kamote, hindi. Nilaga. Ano ang hinahalo sa mga nilaga? Kamuti. Oh, may nanalo na. May nanalo si Sister Jodita Bla.
Hana vlog, Piper, Ubi, Gabi, si Judita nanalo. Baka naman malagkit lamang yan, host. Haha. Piper, Julita, Ubi. May nanalo na Gabi ang ano. Gabi ang laman nito, Gabi. Congrats, Sister Judita. Oo, dalawa ng panalo ni Judita Blanc. Nung unang palaro, nanalo ka rin. Hindi binasa ni host yung sagot ko, nasa taas, ha. Anong sagot mo, Mel TV? Anong sagot mo? Sandali, basahin ko. Oregano, host. Yung karamo. Oregano. Hindi oregano. Sayote, hindi. Sirit. Sandali ha, i-check ko. Nilagang yung sasabaw at napakasarap nung ano sa Tagalog ng karabo. Host, haha. Karabo naman sa'yo, brother. Karabo. Karabo ba is gabi? Bombay na dahon? Kamuti? Iba? Brother Mel, karabo ang sagot mo doon eh. Oregano. Hindi naman oregano yun. Nilalagay yun sa sabaw at napakasarap nung oregano. Baka naman malagkit. Laman yan, ho. Malagkit. Malagkit ang ano mo, ang sinagot mo. Baka naman malagkit. Ang tamang sagot is Gabi. Ang tamang sagot, Gabi, brother. Gabi. Okay. Yan. Ihalo sa sabaw. Masarap yan. Yan ha. Walang dayaan. Ayan o. Gabi. Nanalo si Nanalo si Sister Judita. Thank you. Congratulations. Pangatlong games pa lang yung dali. Balik ko po.
Hindi, hindi. Gabi, gabi, gabi. Sa labas tayo ulit. Kasi walang nalaglag yung cellphone. Diyan ka lang, Miming. Sige na, sige na. Next game tayo. Sige na. Next game tayo. Next game tayo. Sige na, sige na. Sige, start. Dulo ng pera. Numero. Number, yung huli. Wala. Walaan nyo kung anong numero nito sa dulo. Mega shout out si Raman. Kaluang sa mansyon ni Mutwet. Dili man na aho. Wala. Busy lang si Brother DM. Thank you.
Wala pa may nanalo. Thank you sa mga nag-BBG dyan. Wala pang nanalo, wala pa. Ayun. Parang may nakita ako ah. I-check ko nga sa taas. Ang bilis kasi, ang bilis. 80, na 80, hindi. 81, 46, 42. 18, 10. Anay ha, check ko muna sa taas ha. Parang may nanalo na. Tingnan ko nga. May nanalo na nga. May nanalo na. Parang, tingnan ko. Parang may nanalo na sa taas. 28, 18, 45, 80, 84, 09. Oh, may nanalo na naman. 09 ang tama. 80, 80. 02, 19. 09, may tama na. May nanalo na. May nanalo na 09 ang numero. Oscar win again. Pangalawa na si Oscar rin. Ti si Raman 55 05 may nanalo na sis. Ang tamang numero. Kaya no, 09. 09 ang nanalo. Congrats kay Oscar, nanalo ka na naman ng galing mo manhula. Ikaw ang nanalo ng numero. Daog si Oscar, 09 ang iyang sagot na doon na sa taas. 09, 15, 10. Si Hana 10 ang sagot niya, 12, 10. Si Raman sa 3, 72. O si Oscar, 90 ang una niyang sagot. 46, 73. O, siyang nanalo si Oscar. Binako ako. Ha. Sige na apay sunod. Ganon din. Sige, game ulit tayo. Ganon din. Unsay price.
duha ka oras. Watch hour. BG handsome Ezekiel, thank you sister sa pa-BG. Unsay practice Roman, duha ka oras ang panalo. Nagplina ako sayo. Iya yung napanalunan mong 5, isabay na nakon doon sa 10. Gawin kong 15. Pag nanalo ka ngayon, isabay ko na lang din doon. Sige na, game na. Ngano man di ay. O sige, dili ka na magpaano ng play ng 10. I-play ko na lang yung mga napanalunan mo. Sige. Kasi yung phone ko, mag-jam siya. Pag 10 hours. Kayo na lang sa tag 10 hours. O sige, sige. Walang problema, sister. Sige, i-play ko na lang nung ano mo. Sige na, another hula. Sige, game na, mga sige, okay lang yun. Okay lang yun, sis. 4. May problema. 10, 10, 11, hindi. Ang galing man hula ni Oscar. Eleven, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 02, hindi. 80, hindi. 20, hindi. 21, hindi. 77, hindi. 23, hindi. 22, hindi. 06, hindi. 21, hindi. 20, hindi. 24. 25, 26, 89, hindi. 05, 02, hindi. 29, hindi. 30, hindi. Hindi. Oscar, 16, hindi. 30, 16, 31, 35, 32, hindi. 84, hindi. Hindi, wala pa, may nanalo. Wala pa. 37, 12, 38, 39, 40, wala. 62, 41, hindi. 19, wala. 42, 30, 30, 42. Wala. 78, wala. 47, wala. 45, wala. Agoy, malapit na. Malapit na matugan. 81, 97, 47, 95, 49, 86,
91. 91, 50, 97, 74, 08, 06, 28, 51, 59, 05, 89, 88, 99, 52, 04. I-check ko nga sa taas, baka may nanalo. Agoy, agoy. Malapit na. 99. Wala pa, wala pa. Scroll down ko. Wala pa, wala pa. Dami mo pera, host. Ako kasi nakatanggap ng paluwagan ngayon, guys. Leonora 6128. Agoy, malapit na. 31 6329. Tiseraman 94. Leonora 64. Tiseraman 93. Malapit na. Oscar 26. 960. Hansam Ezekiel 60. Oscar 25. Leonora 65. Tiseraman 99. Leonora 66. Oscar 24. Ayan. Bullseye. Ang galing ni Tiseraman. Bullseye. Pasok. Tiseraman. Panalo ka na. Congrats. Congrats sa'yo. Mayroon ka na naman. Nadagdag na naman ang ano mo. Panalo mo. Oras. Ang galing-galing, ang galing-galing ni Tisi Raman. Ang galing-galing manhula. Congratulations. Yes. Utang host. May nanalo na. Congratulations, Tisi Raman. Nagluhan ako sa 50. Ubos na. Tita Raman, ubos na. Ako 50 ka chichik. Grabe siya, uy. Chinik mo pala talaga yung pira mo dyan, ha, Tisi Raman, ha. Nakuha mo rin. Grabe siya, uy. Ayan o, 90. Ganahan ko sa imong garden tweet. Tisi Raman, salamat. Ha ha ha. Mainit dito. Nawawala kasi yung ano doon, internet doon sa ano, sa garden. I just iba-iba pala ang end. Haha. Oo nga, iba-iba.
Ang ikalima nanalo si TC Raman. Ang panglima na games natin. Si TC Raman nanalo na pod siya. Maraming salamat sa 10 billion viewers dyan at saka sa 12 nga thumbs up. Oo nga, iba-iba. Si Leonora ang panalo sa taas. Ha? Nanalo ka ba sa taas, sis? Saan ba yung sayo dyan? I-check ko nga. Si Leonora ang panalo sa taas. Si Leonora ba? Check ko nga, Oscar. $91 ang sagot ni Handsome Ezekiel. Si Leonora. Si Handsome 30. Si Leonora. 60 yung kay Leonora, hindi 90. Oscar. Naduling si Oscar. Tapos yung sayo, number 1. 05. 50 namang. 50 kay Leonora sagot, 50. Chinik ko sa taas. Tapos kay Oscar 30. 40 kay Leonora. 36, 62. Leonora 30. Wow, wa siya magdaog. Aho nagichik. Aho gichik. Si Leonora talaga. Hoy, Oscar. 30 ang ano niya doon, hindi 90. Chinik ko na lahat. 50 ang nilagay niya. Tamsak dan host. Hello, mega shout out Sister Serene. Thank you for coming. Tapos ka na, sis. Magtamsak. Sali ka dito, sis. Tamsak dan salamat. Okay, wait lang. Sit up ako. Sige. Ikaw ang susunod, sis Leonora. Si Leonora talaga, 50. Nagpapatawa si Brother Oscar, 50. Go, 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 go. Ito. Next game tayo.
Mega shout out sa 10 billion viewers dyan. Thank you so much mga lalabs. Sige na, start na. Pang-anim na laro na to. Pang-anim na games pa lang to. Sige na. Bilis, sagot mga babes. Hello sa Mel TV, Dodong Mel TV. Thank you brother sa thumbs up. Thank you sa this one dito. Sige na. Saan na si Han? Tawagan mo. Nandun, nagmarket siya kasi kahapon hindi siya nagmarket. 83 hindi. Sige na. Panalunan mo si Han mo. Isang bisis ka pa lang o dalawang bisis ka pa lang nanalo, Oscar. Hindi. Wala pa. Wala pang nanalo. Sige, hula ka lang dyan. Thank you sa Claude Tamsa. Wala. Seventy-nine, wala. Okay lang sister Sharon. BG na lang. BG ka na lang. Tapos ka na magluto sis. Hulaan ang dulo ng numero ng pera. Mapapanalunan duha ka. 41 hindi. 87 hindi. Oscar, mag-thumbs up ka muna dyan, Oscar. 65 hindi. Wala. Wala. Wala pa. Mega shout out Dudong Mel TV. Wala pang nanalo. Unsa na po na host?
Hulaan ang dulo ng numero. Hindi. Oo. 35 hindi. 02 hindi. 06 hindi. 05 hindi. 96 hindi. 55 hindi. 58 hindi. 89 hindi. Nag-google yata to si TC Raman. Hindi. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Wala. Wala pa. Waray pa. Wala pang nanalo. 16, 39, wa. 64, wa. I-check mo muna sa taas. 41, 91. Hindi, chinik ko na. Wala pa nanalo. 06. 02. Si TC Raman 02 ang sagot. Oscar. Wala pa. TC Raman 20, 66, 82. Oscar 10, 99. Ay, sandali. Parang meron na nanalo si Oscar. 00. Congratulations, Oscar. 00. Oscar, nanalo ka na 00. Yan o.
Mega shout out ang nanalo si Oscar na naman. Pang-anim na game si Oscar na naman ang nanalo sa pang-anim na game. Mayroon na tayong pang-pito na games. Pang-pito na games, hulaan kung anong laman nito. Bagay. Mega shout out Dodong. Thank you Oscar. Congratulations Oscar, you win again. 3 na ang panalo mo Oscar. Ang galing mo manhula ha. Wow! Congratulations, 3 ng panalo mo Oscar. Hello, Oscar. You win again. Hulaan kung ano bagay. Ang laman niyan. Ang laman nito bagay. Relo, hindi. Kwintas, hindi. Watch, hindi. I-charge ko kasi lubat na. Bracelet, hindi. Earrings, hindi. Bracelet, watch, fox, hindi. Spoon, hindi. Tamsak, host. Hi, Basyang Maricel Vlog. Thank you for coming to my LS. Maraming salamat. Si Basyang, may harang na din po yan. Huwag nyo siyang i-skip. Mega shout out. Charger, hindi. Relo, kwintas, hindi. Hello sa lahat din dito. Osmar, ballpen, hindi. Alcohol, hindi. Bagay. Alcohol, hindi. Wala naman akong kalaro. Hello sa lahat, sabi ni Sister Basyang Maricel Vlog. Hello sa lahat. Battery.
Wala ka ng kalaro, iisa ka lang naman. Ikaw lang pala yung humuhula dyan. Maganda yan. Sigurado na ikaw mananalo kasi mag-isa ka lang. Ring, hindi. Tisiraman, ring, hindi. Gamit, hindi gamit sa kusina. Wala naman akong kalaro. Suklay, hindi. Hindi gamit sa kusina. Makikita ito sa living room. At saka sa kwarto. Suklay, hindi. Ibaba mo kunti. Thank you sa pabidyo, Brother Will TV. Thank you sa 9 billion viewers dyan. CP, hindi. Toys. Hindi toys. Hindi. Anong klaseng remote? Kompleto answer.
Tama, you win, Oscar. Sigurado ka na mananalo kasi isa ka lang naglalaro. Nanalo ka na, Oscar. Tama, remote. Tama, remote ang laman nito. Remote. Tama. Tama, Oscar. Remote ang laman. Nanalo ka na naman. Congrats, Oscar. Nanalo ka na naman. Ilan ang panalo mo, Oscar? Isa, dalawa, tatlo, apat ng panalo mo, Oscar. Apat na, Oscar. Hi, mega shoutout Hana-Hana Vlog. Thank you sa pabidyo dyan. Thank you so much. Patingin nga, host. Ito, oh. Ito, oh. Remote. Laman. Nakita mo na? Yan ang napanalo. Yan. Nahulaan mo. Remote. Thank you, Dodong Mil.
Hello, hello, hello. Mega shout out. Thank you sa mga nanalo. Patingin nga host. Thanks host. Oo, nakita mo, 'di ba remote ang laman. Hmm. Mega shout out. Thank you sa 6 billion viewers dyan. Thank you sa patambay. Thank you sa 7 billion viewers dyan. Thank you. Nandito lang ako guys. Yung isa kong nandun kay Leonora. Naka-BG. Ayun o. Kain muna kayo guys. Stop na yung laro natin, Oscar, kasi ikaw lang ang naglalaro eh. Sigurado na ikaw na ang nananalo. Kasi mag-isa ka lang isa ka lang naglalaro dyan, humuhula. Hanggang 7 games lang tayo. Salamat, Oscar. Thank you, Hana Vlog. Wala pa akong 2 oras. Kaya, iwan ko muna yan dyan. Thank you sa mga nag-BG dyan. Hello. Hello, maraming salamat Hana Vlog sa pagtambay. Naara ko host ha.
Gipikit-pikit. Merienda tayo guys. Saging na nilaga. Wow, ang sarap naman yan. Nilagang saging. Salamat. Oh, hindi pa nga kami nagtanghalian.
Hello. Mega shout out. Thank you sa 7 billion viewers dyan. Thank you sa suporta nyo, mga babes. Oscar. Hulaan mo na to, Oscar. Pang-pito na to, Oscar. Sigurado mananalo ka dahil iisa ka lang na humuhula. Oscar, sige na. Hula na, Oscar. Pang-walo ng games. Load ito, Oscar. Nakabidyer ako. Sige. Salamat sa uunom 6 billion viewers dyan. Thank you so much. Oscar, asa naman ka? Thank you, sis, Benwini, and handsome Ezekiel. Mega shout out Dudong Mel, thank you. Malapit na magdalawang oras. VG host. Watch. Perting inita. Sulod, hangin, sulod. Hello guys, wala nang nakatambay dito, nandoon kay Leonora. Nagpapag-game sila doon. Punta ka doon, brother DM. Wala sila dito, nandoon sila nagpapagames. Tambay ko lang to dito. Gustuhon ko 3 oras. Malapit na mag 3 oras. Ilang minuto na lang.
Ika shoutout Judita Vlog. Thank you, thank you. Nanalo ka ng 4 hours. Ay, yung una, 2 hours pala ngayon. Tapos yung una, load yun, di ba? 50 na load, Philippine load. Thank you, Hana Hana Vlog. Nice, nice. Thank you sa 6 billion viewers ko. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. Nice, nice.
Work muna host, BG lang till end. Maraming salamat. Dong Dong. Dong Dong Mel. Pagkain. Mga ate at kuya, thanks ang pinag-join. Opo namin. Okay, sige, sige. Salamat sa pagdalaw. Sa pag-TV. Hindi siya ulam. Hindi siya ulam. Hindi siya matamis. Kanin. Pati rin ako kasi umaga sa kanina. Ay, kagabi pa yata. Hansa Misikel. Si Baby Isikel napakagwapo pero usog. Ay, pangkas na. Sige, ano nga, pin mo yan, Karo.
Tamias, hindi. Ito, ano ko, wala, hindi na siya gulay. Hindi. Pwede siyang gulay, pwede siyang, pwede mo siyang tawagin gulay, pwede mo siyang tawagin prutas. Wala na yun. O, hindi kaya. Pipino. Pwede papaya. Pero yung ano kasi dito. Pwede papaya. Pero yung sinulat ko kasi ito hindi lang siya papaya. Ano yun? Pino. Pwede papaya pickles. Yun, lalo na si ano. Wait, ang galing-galing mo naman. Tanda. Ay, nanalo na at Sara. Tama at Sara. Panalo, congratulations. No. Wait, ano. Ayan. Yan po, nanalo na. At Sara, o papaya pickle. Judita ang totoo mong ano doon? You're welcome, you're welcome. Judita ang totoo mong ano doon sa YT? Sis? Ang name mo, sa play sa ano, sa YT. Sige, i-play kita. Magaling talaga yan, Os. Kaya nga eh. Magaling talaga yan. Kahit sa ano niya, sa LS niya, ang dami-dami ano, mababa, ang dami-dami mga puti. Sana doon na makapamigwe. Nanalo, si ano, tinanalo, si Faith, ano, nanalo. Faith, ano, ayan, pakima na tayo. Madali lang. Sige. Sige. Oo, doon ka mamigwe. Tingnan ko lang. Baka pag nahuli ka na sis, meron ka na. Meron ka na rin. Ay, mabibigyan ka na doon. Oo, tingnan mo. Pag-lima na tayo. Narinig niyo ba ako? Sige, sige. Ano yan? Tawag ko? Sige, parte ng bahay. Sugal Santor. Ay, okay. Sige po. Ay, ayan na. Ang binabanan natin. Judith, hello sis Judith. Sis Judita Vlog, meron doon akong playlist. Anong totoo mong YT? Parte ng bahay.
Hello, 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 hello. Mega shout out. Yan, congratulations. Nice it. Tama. Yan, nakatawa na siya. Salamat sa kinakarat na siya. Dalawa man lang kayo dito. May 5 pa eh. Kaya lang, siyempre, paghirapan ko din dito kasi para maagad yung oras na. So, alas 10 lang. God bless you. Sige. Oo, dapat paghirapan mo rin ito. Go, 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 go. Sige, pag-anay. Bigit. Mag-skip ang tae. Ano nanalo ko? Si Sira Malang nanalo. Staircase siya. At isa pagkain naman. Ako nanalo ko siya. Bakit? Ikaw naman si... Bakit ikaw nanalo? O wala ka mga ano dito. Gusti, yung sinabi ko eh. Mariki at sakit. No, no. Nagbubulong ka, Bebe. Wala ka man sinabi na ano. Wala ka man sinabi ganda. Siguro pumasok. Kahit perfect kayo. Ganito. Hindi siya ketpot. Hindi siya ketpot. Pati ba na? Ilaga mo naman tayo po yung buong siya. Kayo talaga. Sakit sa ulo. Gulay. Gulay siya. Gulay. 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 Sige. Ano yung brand dyan? Kure na lang. String beans. Hindi. Red pepper. Carrot. Hindi. Radish. Cabbage. Talong. Hindi. Sitaw. No, sige. String beans. Hindi ko basta ulit. Patola.
pwedeng maraming disqualify. Pag maraming sinulat, dapat isa-isa lang. Right. Patula, ugot, kalabasa, inano mo na, kinagpa mo na. Hello, so how are you? Good afternoon. Paglaog, strong. Pwede kang mag-enjoy sa amin palaro. Gusto mo. Nasaan na? Hi, host. Good afternoon po. Hi. Pwede kang sumali kung gusto mo sa ng sa Thomas. Kung gusto mo nga na sumali, may pag nanalo
Hello sis Judita Vlog, ano ang YT mo? DM, thank you sa pabiji. Thank you so much, DM. Thank you sa 4 billion viewers.
Hello guys, thank you for watching. Hello, mega shout out. Maraming salamat. Hello. Hello mga bisdak, thank you for watching. Maraming salamat po. Thank you sa suporta nyo. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye! Good afternoon. Thank you sa lahat na nag-video dyan. Thank you, thank you. Guys, ito pala yellow ginger to. Yellow ginger.
ito guys. Yellow ginger. Panda leaves. Pandan leaves. Tapos ito naman yung dahon na mapa ito. Anong tawag dito? Herbaboy na yata to. Herbaboy na. Mapait yung dahon niya. May lakdan rin kami. May lakdan dito. Akyat ako balimbin. Nahulog. Basag. Ang ganda ng butterfly. Butterfly, ang ganda.
daming taxi. Damo taxi dito. Tambis yung mayroon doon sa taas, sister. Tambis. Tsaka maraming ibon doon. Ayun o, doon o, dyan. Ayun sila o, kumakain. Maraming siyang puno na yan. Yung bunga niya nakakain. Ito, maliit na mapula. Ito yung bunga niya. Ganyan. Maliliit na mapula. Yan ang bunga niya. Kaya gustong gusto ng mga ibon. Tambis ang meron dyan. Mega shout out Ruby Life in Oregon. May mangga ba dyan? Ayan o, puno ng mangga. Wala pang bunga. Yan, puno ng mangga yan. Ayan o, yung bunga niya. Ayan o, marami. Nakakain yan, nakakain. Nakakain ito, bunga. Yan, mangga. Balimbing yung mayroon doon sa taas, balimbing. Hello guys, bye-bye. Maraming salamat po. Thank you so much sa mga naiwan na babiji.
Judita Vlog, thank you. Hana, Handsome Ezekiel, thank you. Handsome Ezekiel, thank you. Dudong Mel TV, thank you so much. DM, this guys. DM, salamat po sa pag-BG. Ruby Life in Oregon, thank you, thank you. Thank you so much. God bless you.